Wala tayong handa ngayon. Birthday ni Kuya Ian mo ngayon. Yun o. Hello mga kailaw. Ayun pala ay birthday po ng anak ko. Tutusin, wala pa kaming panghanda. Pero salamat sa Diyos dahil meron po kaming dumating na blessing. Kaya salamat sa nag-sponsor. Shout out kay Edsalyn May. Ganun din shout out kay Wendell Lugits. Salamat sa nag-sponsor. Salamat. Happy birthday anak. Salamat pa. Yan. Hello. Sabihin mo kay Kuya Ian mo. Happy birthday. Hi. Ay mama, good morning. Happy birthday! Hindi naman ako yung birthday. Ian. Kumusta ba? Good morning. Good morning! Ah. Ito muna ako mangungulit sa pamangkin ko. Mm. Love si Kuya Ian. Nagbibihis pa si Kuya Ian mo kasi nga pawis na pawis, nagbike. Anak po yan ng kapatid kong babae. Ang pangalan po niyan si Jam Jam. Yay! Ito lang ako nagtambay. Yan po yung magiging nating konting salo-salo. Pansit saka bihon. Ito yung ano. At ina yung kurtina. Ayos mo. La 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 la. Ayun mga kaibigan, medyo umuulan-ulan po ngayon dito sa Bicol. Lagi pong umuulan ngayon dito eh. Yan po yung pamangkin ko, si Ira. Ayun mga kailaw, pupunta po tayo dun sa bilihan ng cake. Sasakay po muna tayo ng taxi. Ako may taxi. Taxi! Yung ano ng taxi na yun. No? Dito na po tayo sa bilihan ng cake. Yan po yung bilihan ng ano ng cake. Yan. Dito po yan sa tapat ng ano Boulevard. Ay maganda ng Boulevard, mas maganda rin yung pasyalan diyan, no. Magkano ang isa niyan? Magkano? 250. Ito maganda. Kay si kay Ian. Ayan. Na? Ito. Ang kabit na. Yeah. Bili din tayo ng chiffon cake. Magkano isa yan? 100? Chiffon cake. Sa 170. Hindi na lang ako sa 100. Ito 100. Ito, 170. ito 170 rin. May maliit pala, may malaki. Ano naman na sa 100? 100 saka 170. Nagayon ang sa kabikulan. Anak ko, para sa'yo nak. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ryan, may pambomba kita ano eh. 14. Kapatid ko, siya po yung cooking ngayon. Ayun oh, galing mag-ukag.
Tara. Tara. Hindi ka. Siya, alin na siya. Yan, yan. Ikaw. Okay lang yan. Hi guys. Ayan o. Oo. Sa pizza natin. Hello! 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 Yo! Pinsa na dyan ah. Ganyan na yung nakayanan natin ah. Akit po. Hanggang dito na lang mga kailaw. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe. Salamat sa Diyos and bye-bye!